Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha. It's me, your boss, Princess DJ Raketera, and welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, pero ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge culture. At meron na nga po tayong top secret caller or sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Good evening po. Hello, good evening. Good evening po. Wala na siya. Hello Ay, po. mali pala Hello. yung binuksan ko. Hello? Hello po. Good evening. Sorry ha, ako pala yung may mali. Opo. At least aminado ako kapag nagkakamali ako. Pasensya na, iba yung nabuksan ko. Okay lang po. Good evening po. Good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Patrice po. Patrice, ilang taon ka na? Yes po. 37 years old po. 37. Sang lupalop ka naman galing, Patrice? Taga Bagong Barrio, Caloocan po. Bagong Baryo, Caloocan. Alright. Patrice, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Patrice, 37 from Bagong Baryo, Caloocan. Ano ang top secret mo? Meron po akong ex. Actually, hanggang ngayon, gusto niya pa rin na nakikita kami. And pareho na kaming may partners, may asawa na, may mga anak na kami. And then, gusto niya na pagka kinokontak niya ako, gusto niya may mangyayari sa amin. And then, ako, syempre, iniisip ko din yung asawa ko. Pero may mga pagkakataon na hinahanap ko pa rin siya. Oh, okay. So may ex ka, tapos may kanya-kanya na kayong mga pamilya, tapos gusto nitong ex na to na nagkikita pa rin kayo at may mangyayari sa inyo. Pumapayag ka ba Yes. doon? Actually, nangyari siya thrice. Thrice. Alright. Pero, yeah, oo. And then after nun, nakukonsensya na ako. Pero siya, hindi niya iniisip yung asawa niya. Hindi niya iniisip yung pamilya niya. Mhm. Pero ako, may doubt pa din ako sa sarili ko na bakit ko yung ginagawa. Mahal naman ako ng asawa ko. Mhm. Pwede bang malaman kung ano yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay nitong ex mo na to? Actually, dapat po kasi noong mga panahon na kami noon is ginibap ko po lahat sa kanya. Lahat. Actually, mayroon po akong anak sa una. And then, nagkaroon ako ng asawa, nakasal ako. And then, nagkatagpo kami ulit hanggang sa nagka-relasyon kami. Actually, siya kasi yung kapatid ng best friend ko before. Hindi naman namin type yung isa't isa. Mhm. And then, nagkaroon kami ng na nahulog kami sa isa't isa. Hanggang sa, ayun na, nangyari na yun, na dapat makikipaghiwalay na rin ako sa asawa ko. And then siya, wala pa siyang partner nun. Hanggang sa iniisip ko yung sarili ko na hindi, kailangan isipin ko yung pamilya ko. Hanggang sa sumakay siya ng barko. Tapos ilang taon, bumalik siya, nagparamdam ulit, kinontak niya ako. Hanggang sa, syempre, namimiss ko din siya. Mhm. Yun yung time na may nangyari. Yun yung unang And then pagkakataon na hanggang may sa nangyari sa nasaktan. inyo. Opo, Pero nung opo, time opo. na yun, meron na siyang asawa o girlfriend pa lang? Engaged.
Engaged siya nung time na yon. Tapos, Yes, nung unang oo, beses may oo. nangyari sa inyo, yun yung situation ninyo. Ikaw may family ka, may unang anak ka dun sa una mong partner. Tama ba? Tama ba yung Mm. pagkakaintindi ko? Yes po, Tapos, tama, tama, tama. tapos sumasakay siya ng barko. So, meaning, seaman siya. Tama ba? Yes po. Alright. Tapos, And then ngayon po kasi nakaalis na siya, ganun Mhm. pa rin yung gusto niyang setup na magkikita kami, may mangyayari. Pero ako po, na ako kasi na ayoko yung dumating yung time na baka mamaya mahuli kami. mhm. Ayoko rin po ng kahihiyan. Yes. Ano Natatakot ako. eto bang lalaking to, meron ng mga anak to? Meron po. Meron na, Pero lagi niyang sinasabi sa akin na hindi niya makita sa asawa niya yung ako. So, Mm. in-explain ko sa kanya na syempre magkaiba kami. Hindi naman kami pareho. Huwag mong hanapin sa kanya kung ano ako. Kasi talagang malayo. Mhm. Ano namang response niya dun? Ang gusto niya pa rin po talaga, gusto niyang iwanan yung wife niya. Pero ako ayoko po. Kasi nakagawa ka na ng kasalanan eh. Parang ako, nakukonsensya ako. Kasi mahal ko din yung asawa ko. Parang, kasi may mga pagkakataon po na may pagkukulang yung asawa ko sa akin. Na sa kanya ko nakikita. Katulad ng, Attention. Actually kasi yung asawa ko kasi more on ano siya sa family niya. I mean sa mother niya, sa mga kapatid niya. Sa akin wala. At kahit time wala. Hanggang sa nagbebeg na ako sa asawa ko na gusto ko na ganito kami. Pero wala pa rin po akong makitang ano sa kanya na pagbabago. yes, opo. Kaya ko rin po nagawa yun. So, nung time na nakagawa ka ng desisyon na iyon, ay dahil merong kakulangan yung asawa mo sa'yo na patuloy mo namang sinasabi sa kanya pero wala pa ring Opo. pagbabago. Yes po. Yes po. Alright. So, 3 beses na kayo nagkita ng Maraming ex mo na beses to, po. no? Opo. Ikaw ba sa pagkakataong ito, palagay mo, kapag niyaya ka nito ulit ng ex mo na makipagkita sa kanya at may mangyari ulit sa inyo, papayag ka pa rin ba? Hindi na po. Actually, nitong huli, kaalis na lang po kasi. Mhm. Hindi na ako pumayag. Kasi sa totoo lang po, natatakot na ako. Natatakot ka na. Tama ba? Medyo gumugulo lang yung linya mo ha, Patrice. So, Okay po. Okay po. ayan, baka kuhain ka na ng alien dyan. So, Ayun po. so etong pag-aya sa'yo, naging firm ka na ay, ayoko na makipagkita sa'yo. Binlock mo na ba siya sa mga Opo. social media accounts mo? Opo. Opo. What was your Lahat turning po point? ng account. Ano yung nagpa-realize talaga sa'yo na dapat ko na talagang itigil to? Iba na kasi po yung mga gusto niya. Gusto niya yung mga extreme. Which is ayoko. Ano tong extreme na to? Gusto niya ba na may mag-roller coaster kayo? Ganyan? Yes, yes. Mga ganyan po. Gusto niya Ganon? na Mga every time. Yes, opo, totoo. Sobra. helicopter, Ang ganon? dami niya. Yes, ang dami niya pong kondisyon. Talaga? Tapos ang gagawin niya sa akin is, ano siya ng, kunyari, parang aano ka niya, ito pera, ganito, bibigay ko to sa'yo, ganito, ganyan. Basta gusto kong makipagkita ka lang sa akin. Parang ako, parang iba na yung dating ko sa'yo, hindi na yung gusto mo. Parang ang gusto mo na lang, babayaran mo ko para lang may mangyari sa atin. Parang ako hindi ko po kinakaya, parang ginagawa mo ko, kumbaga sa pangit man po pakinggan, parang ginagawa mo kong puta. At na-realize mo yun nung pagkakataong yun? Yes po. Opo. Mhm. Totoo po. Na-realize ko po yun. So ngayon, Ang dami moving ko pong forward, pinagsisisi.
moving forward with your life, speaking of pagsisisi, ano-ano, itong mga pagsisisi mo to, sisi mo na ito, at ano-ano ng mga realizations mo ngayon na posibleng maka-inspire ng mga babaeng minsan din na nasa posesyon mo o hanggang ngayon nasa posesyon mo? Sa totoo lang po, ako po, mahal ko po ang asawa ko. Alam ko po marami siyang pagkukulang sa akin, pero hindi po maganda o hindi dapat ginagawa sa kanila na porket may pagkukulang sila ay lolokohin natin sila at gagawa natin sila ng hindi maganda. Kasi at the end of the day, sa'yo pa rin yan, sa sarili mo pa rin magre-reflect lahat ng ginagawa mo. Na syempre po siya, wala naman siyang alam sa ginagawa ko. Na ang tingin niya sa akin, matino ako, pero hindi niya alam yung tinatago ko na may ganito kung dinadala sa sarili ko na parang ang baboy po sa sarili ko. Nabababuyan ako sa sarili ko, sa totoo lang po. Kaya minsan po kasi hindi rin maganda talaga na nakikipag-usap ka sa mga ex. Kapag tapos na kayo, tapos na hanggang doon na lang, tama na. Huwag na kayo makipag-connect pa or anything. Huwag na. Masisira ka lang talaga. Patrice, very well said. Alam mo, sobrang bibihira ng mga babaeng tulad mo, ha? Na nakaka-realize after 3 tries, ha? Kasi may iba talaga, ay, umaanli pa, diba? Minsan nga, umaabot pa ng 8 taon, 10 taon, pero ikaw, alam mo kung ano yung worth mo, alam mo kung sino ka, and you are sticking to your values. Pwedeng magkamali ka sa buhay, malihis ng landas, pero again, babalik at babalik ka doon sa prinsipyong pinaniniwalaan mo. And Happy Women's Month, Patrice. Thank you po. Happy Women's Month din po sa aming lahat, na sana sa lahat ng mga babaeng nagkakasala sa mga asawa nila, itigil na natin, tapusin na natin, tuldukan na natin lahat ng pagkakamali natin na sana itinama natin at itatama pa natin. Thank you, Patrice, for sharing your top secret. Patrice, nararamdaman ko nang kinukuha ka na rin talaga ng alien. And I think sobrang dami mo nang nasabi para kahit papano yung mga kabisyo nating nagdadaan doon sa pinagdaanan mo ay magising sa katotohanan, 'di ba? Na ayusin na nila ang kanilang mga desisyon sa buhay. So thank you so much for sharing your top secret. God bless you always. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Alright? Thank you, Patrice, for calling. Thank you. Thank you. Alam mo, kabisyo, sobrang bilib ako dun sa mga babaeng nagigising. May iba kasi talaga bangungot eh. As in, ang tagal-tagal dun sa pagkabangungot nila. Nahihibang. And you have the power to change your situation by saying no to people who abuse you. By saying no sa mga tao na nag-i-impluwensya sa'yo na gumawa ka ng mali, na inilalapit ka sa tukso. O diba, narinig niyo yung dighay ko? Kapag ex na kasi, ex na, although there are some ex-lovers na kaya talaga na mag-communicate pa sa isa't isa without any malice. Or kahit anong klaseng chat pa yan, wali na talaga, hindi na babalik. Bakit? Kasi may self-control. Kasi alam na nila na yun na yung hangganan. Pero alam mo yun, kabisyo, kailangan mo talaga na mag-set ng healthy boundaries sa sarili mo at sa relasyon na iniingatan mo. Kasi kung iniingatan mo talaga yung relasyon na meron kayo ng partner mo, especially ng asawa mo, ng pamilya mo, hindi mo hahayaan na may makapasok na ahas, may makapasok na linta
na posibleng maging dahilan para kumati ka, 'di ba? Magkamot ka, magpakamot ka sa iba. Hindi. Setting healthy boundaries to protect your marriage, to protect your family. And kung magkamali man ang isang tao o ang isang misis o ang isang mister sa mundong ito, wag mo nang ulitin, syempre, di ba? Matuto na. And again, you have the power to change your situation. And that starts from making a choice. Making a decision. Make a decision to change your situation. Rhyming yan. So I gotta say, GTG hasn't got to go. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.